Gusto niya akong isama kay tita ko sa abroad. Sweetie pa yun naman. Kung alam mo lang, ayoko nang maulit ang ganito. Sweetie Pie! Saan ka napupunta? Sweetie Pie! Hayaan mo muna ako mapag-isa. Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Dito pala yung bahay ni Andres. Ngayon alam ko na. Bakit nandito ka? Good morning, Andres. How are you? Anong ginagawa mo dito? Baka mamaya makita ka ng asawa ko eh. Eh ano naman kung makita ako ng asawa mo? Mas maganda nga yun eh. Ay, ugag ka ba? Baka pag nakita ka ng asawa ko, malilim ka na ako. Masyado ka naman atang matatakutin sa asawa mo. Bakit? Andres ka ba? Hindi ako Andres, no? Bakit? Ano ba kailangan mo? Wala lang. Gusto na kita makita. Nice. Andres! Eh, andyan ang asawa ko. Umalis ka na dito. Lakay! Ayan mo! Tapti ka pa yung Evan! Lakay! Ayan mo! Dito ka lang ha. Huwag kang maingay. Oh, pistis na ba na nga, Andres? Pumanaw sa man, hindi na pinalnal, tapos iwalwalisan na. Makalukat pa ate, Kate. Di na pensar na bagong malis. Pwede umalis ka na dito. Pag ayaw, kung may magagawa ka, Anak mo lang. Bakit? Anong kailangan mo sa akin? walang iba, kundi ikaw. Hindi kita kailangan. Pwede ba? Huwag mo silayan buhay ko. Hindi ko naman sinisira. Tara, Andres. Labas tayo. Labas. Lumabas ka mag-isa mo. Andres, Sa banat to yan. Umalis ka na. Kung ayaw mo ipakat kita sa mga aso ko. babalikan kita, Andres. Araw-arawin kita. Bukis sa banat dyan. Lakas tama to. Pinagkapong Lakay. Ako ba kahit? Kasla ako ada ngamin tao tatay Kate. Tao? Ana, nakita mga rod. Huwag ba kahit? Kaso, bigla mo na pukaw. Baka maggunim-gunim lang, Aje, Lumalpas ka kayo magwalis. Tulungan na palag sa lapay, Huwag ba kahit? Ata, kakakapim. Ana-ana lahat di makikita mo. Bukis sa banat dyan. Ng nanitaong.
Hello, Ma? Kailan, Ma? Ayoko, Ma. Ayokong umalis. Bakit daw, Sweetie Pie? Hindi pwede, Ma. Ayokong pumunta doon. Tsaka 'di ba, sinabi ko na sa inyo na malapit na akong ikasal. Basta ayoko. O sige na, Ma. Bye na. Bakit, Sweetie Pie? Anong nangyari? Si Mama, Sweetie Pie. Oh, bakit? Anong nangyari kay Mama? Gusto niya akong isama kay tita ko sa abroad. Sweetie Pie naman. Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako sasama. Hindi kita kayang iwan dito, Sweetie Pie. Kung kailan naman balak nating magpakasal, saka naman ganito. Alam ko na ang mangyayari. Sweetie Pie, huwag kang mag-isip ng ganyan, pwede? Kung alam mo lang, ayoko nang maulit ang ganito. Hindi naman ako katulad ng mga naging babae mo eh. Na basta na lang nang iiwan. Kahit anong mangyari, Sweetie Pie, hindi kita iiwan, promise. Promise, promise. Paulit-ulit ko nang naririnig yung promise na yan. Sweetie Pie, saan ka napupunta? Sweetie Pie! Hayaan mo muna ako mapag-isa. Ay, sa wakas. Nice. Nalpas man na naming obra di balayin. Boy, I'm here. Come here. Lukis ti sabanan. Tapos lahat anak nga nakita. Madi na tayo naawatan diyang diskaw. Boy! Halika dito! Ay, talaga mo. Tagalog lagaro dajin. Boy! Arat tuyak na eh!